Si Kristo ang kapangyarihan at karunungan ng Diyos. Ang mensahe ng pagkamatay ni Kristo sa krus ay kamangmangan para sa mga napapahamak. Ngunit sa mga naliligtas, ito'y kapangyarihan ng Diyos. Sapagkat sinasabi ng kasulatan, "Sisirain ko ang karunungan ng marurunong, at ipapawalang saysay ko ang katalinuhan ng matatalino." Ano ngayon ang kabuluhan ng marurunong, ng mga tagapagturo ng kautusan, at ng mahuhusay sa debate sa panahong ito? Hindi ba't ipinakita ng Diyos na ang karunungan ng mundo ay kamangmangan? Sapagkat sa karunungan ng Diyos, hindi niya pinahintulot na makilala siya ng tao sa pamamagitan ng karunungan ng mundong ito. Mas minabuti ng Diyos na iligtas ang mga tao sa pamamagitan ng kanilang pananampalataya sa ipinangangaral na magandang balita, na ayon sa iba ay kamangmangan lamang.